Hello, hello. Hello mga guys. Ayan, kung gusto niyo pong gayahin ang aking juice, raw juice po siya. 4 na carrots po, saka 3 cups of purple cabbage, 4 apple na green. Ano yan siya? Lahat po yan siya organic po. Maganda din po yan sa sa matanda or sa atin. Ayan, raw juice lang po siya. Normally, kung mayroon din po kayong mabibili ang ganito, pwede rin po ninyong gayahin. I-juicing nyo. Ayan, masarap din po siya. At maganda sa katawan. Ngayon pinagdadaanan natin pandemic, hindi naman po siya nakakasawa. Okay. Sige po, salamat sa panonood. Thank you so much again. Bye-bye.